Paano mag-screen record sa cellphone nang wala nang ginagamit na ano pa mang apps? So, ayan ang ituturo ko ngayon sa inyo. So, for today's video is aalamin natin kung paano mag-screen record sa cellphone na hindi na kinakailangan ng anumang apps. So, ang video na ito is para sa mga hindi pa nakakaalam ng pamamaraang ito. So, let's start. Ayan, punta lang kayo dito and then i-swipe up nyo to pataas. Ayan, and then makikita nyo may tatlong tuldok dito sa ibaba. Pindutin nyo yan and then mapupunta kayo dito. Piliin nyo lang itong S-Capture, sabi niya dito. Ayan. Yan. Tapos may lalabas na apat. Record screen, long screenshot, funny screenshot, and rectangular. Ang pipiliin nyo lang dito guys is itong record screen. Pag napindot nyo na yan is automatic nagre-record na yung phone nyo. So, ayan. Kapag natapos nyo ng ma-record is may pipindutin lang kayo dito sa itaas and then isi-save nyo lang at automatic na magsisave na yan sa phone storage ninyo. O diba? Napakadali lang.